welcome back. Nakapag-live na rin ulit. Pila na pa bukala na. Kiko Pangilinan naman ang ano. Kape guys, kape. Bahaw. Ha? Ano yung kape ng bahaw? Kaya mo man na painitan ang tubig tapos pabahawon ka inon. Hindi, ano na. Pag magsanaad ka karon lisuon ko naman tuyasin nga luto mo. Nabalik karon nakaano ro ko sa tax ko. Na-renew ko ron ang ano ko. Back to. Thank you for the thumbs up. Zishan. Zishan, hello, how are you? You're here again, Zishan. Thank you so much. No. You want coffee, Zishan? Five million people, my love, shout out. $22 million people, mega love, shout out. Thank you so much. 40 million people, mega love, shout out. Wow! Dami-dami na nagsabi ngayon, ha? Thank you so much, guys. 40 million. Thank you. Are you having coffee, Zishan? It's 11 o'clock in the morning here in Kuwait. Yan, 23 million people. Balik na lot ako sa pagla-live, guys. Everyday magla-live na ako kasi nga nakapag-renew na ako ng tax kasi dati hindi ako nakapag-renew kaya nawalan ako ng chance. Sabi ko baka hindi na ako magkakasahod nito kasi hindi ko na rin nahirapan ako eh. Pero ngayon thank you so much, guys. People. Away na sila sa sinabi.
upon. Yung kulugay ka na. Kubos na may rep na. Try mo mahal na tagal. Kasunod na sahod ka lang tawag mo ang SSS pwede pwede ano dyan kung natungo ako na TRN ba Pagkatulong mo na rin eh. Pagkatulong mo na rin. Iba na din yun, ikaw. Iba yun, ang luto sa tuig mo nga SSS. SSS, pag-ibig mo isa katuig, yung bayaran na si Akamo. Automatic na sa diaraan nila SSS ni mo sa may agency ni mo. so ayaw kita ka ng SSS ko sa ano diaraan na Para na, upod sa imo nga mga papers to. Upod na bayad. pilas ka ko to SSS ko ba yan Basta may ara ka lang SSS number kasi kaso na automatic na. Kaya kung pagkadto mo di kung wala ka SSS, kung daan ka. nag-ulang ako ng SSS mo Ano? SM Di ano kung sa SM how? May record ka na yan sa SSS? well SSS ako nga ako pangalan ako nga nakaalugod siya ako lang ka na mismo ako sa SSS Pag-ibig mo yan? para mo kwarto ako sa kuha sa RMO. Tigil pasa mo sa agency? Ang lalagay sa agency, ako nga, permit na ako, ang kuha ko eh. Ginahatag mo sa agency ang imo nga ginkuha sa SSS? Ang buwan lang ka na, ng passport ni ba? Di ba? Ano lang po? Passport tapos ang imo nga papel sa SSS nimo ginkuha nila wala? Wala sila, nagkuha ka na ba na? TTRN mo ba mo nagkuha ka? Nagkuha na ako kumain ito, kumain, maano na ako, nga, ihulungan ka ako. Diin na ginpasa mo sa agency wala? Wala na sa agency. Nag-fill up ikaw sa imo nga ano sa agency wala ka sa kontrata? Naging kailangan ako, kung bakit kung may tuya. Nabutang mo SSS number mo dito wala? Hindi ko matandaan na. Ara ka lang pagpag-uhan ikaw mag-utang ka lang ara na nadani. Tapos bayaran na sang amo plus pag-ibig nimo. Kay may record ka na to. Lang tao ko kami yung mga ano natin man ano ready na mga ano ko eh so ako ni ano nakakon. Di gani ni, amo na sa gani. Di ba mag-apply ko na una? Mag-apply ko na pagkaan pag-ibig ko mag-SSS mo. Apply ko para sa una ma'am ay lugar sa amo. Isa ka tuig. Why na sanara ni ah? Why na sanara? Ano? Why na sanara kin ano ma? Ginano ang ayun, nandiyan may pag-ibig. Ay, ako. Pero ang SSS wala. Pero hindi ko, hindi ko nga SSS. Napunta ko yung nakasama ko, kumakit naman sila yan. Wala eh, napunta ko yung ang ako ng SSS ko sila. So, sila ako pa lang daan, makakatamaan nito ko ako. Kaya ko tayo yung apply ko, ma-wait ko mga kasalanan. Para isang ko nga. Pero gusto ko maghulog pa kay manaan mo. Kajati tapos sumanto tapos tuig niya kanang nana ko tulog ako sunod tuig niya. Ay para nga matuloy-tuloy. Ano ko na rin nakatuloy sa August? Ano ka nag-abot? Para ako may website para ko pwede ko. Pwede
na sakit lang ano ko. Pag nag-abo ka na ganit, i-upload mo. Tapos, pag balik mo, kanya Kailangan ko rin ganyan na may masakit mo. Sakit. nagganit ang pagula. Ano pa rin, lumay umasog lang na na. Ako yan, hindi na ko na niya matiyala, kanya ang aral na nakakaputaw na. Ang ako to nagkatong ko sa hospital, kaya hindi ko na kaya. Bawal madam, hindi ko pa kaya, nag-video ko, nag-ano, hindi ko sa dagdag. Tiga, hapon ko siya pa dyan, kulang-kula ra dyan, ang siya pa dyan. Tapos, ang siya pa dyan, wait ka na. Ang siya lang ka dyan. Wala. Ang siya lang. Madam mo nag-aabot ko pag-abot ko to, x-ray ng doktor, automatic kita-gamot ng bulong pa niya. Gusto mo injection o operahan? Ang mga po to, kanya ko yan. Yan, bulong lang eh. Pero sila niya mabalik-balik na expectable ko masakit ko nagyapon niya na wala ako may injury kasi sila. Ang bako, okay lang. Niya bawal, ikaw siya mag-sigit hindi daw prugay. Dad, hindi ikaw siya sige ka pa mag-act. May once na mag-akwat ka sang bug-act sila niya, nagpapamensahe na siyang ugat ko dira kasi may lang ko hindi mag-rapture. Hindi lang maglupok ang ugat sa sila niya, hindi piyakaw. Kung maglupok, kina sila niya. Sa injection mo na grabe, minutulong ano pa tayo mo? Ang hindi talaga sa injection yung dali. Kaya ako injectionan niya, kasi dyan na dyan, kaya sa sila na. Kasi kaya yan ang sakit, ang sakit. Hangin. Ito po yan, sabi ko na wala ko ang sakit ka nabigan ko daw na gumalukog na sakit ka. Ang ba niya, dyan niya pa injectionan. May iba ka, hindi ko niyo. Tapos pag injection ka mo, ang partner to, Ito tama na iwan na. Sabi ko, hindi, pwede ba ako banda, ano mo, kasasat lang yan. Ha? Pwede sa akin, hindi na ulo mo eh, matalaban ko. Ulit ko to, garing pagka makumbok na ako ang masakit, amo nila ikuan mo. Ay, gumawa sa petihe ko. Tapos din ganing masakit, yun na makikita.
nanay mo siguro. Si anak mo. Ano ba? Ano ba? Ha?